ang unang pagluluto. May ang cute nila tingnan na number 1, number 0. Number 1, number 0. Sarapan mo yan, ha? Naharap din kayong dalawa. Sarapan yan, ha? Binablog ko kayo. Mga dalaga na mga ano na yung mga anak mo, Papa. Dalagan. Na yan. Rebanded eh. Ito mo, ayan na. Nagkanoan na sa boyfriend niya. Yan po yung kapatid ko na hindi nakamana ng height namin. Oh, yan si Angela. Nagbubukod tangi. Tingnan mo to. Ilan taong nga na, ano? 50. Oh, 15. Eh? Oh, kita mo 15 siya. Tapos Kasi kita lang ni Bebe. Si Bebe di matangkad sa akin. Naman ko, nung nangyari na yun, nakuha mo yung height nung ano. Siyempre ako, nagtrabaho agad kahit bata. Wow, ah. Ano pa kaya ako? Oh, pareho lang tayo. Ano pa kaya ako, Angela? 13 anyos nga, nagbubuhat na ako sa saong kupras eh. Beef stick ko, sarap ko. Ba't iniwan pang ganyan ah? Hindi ba na baka madaling makakagat? Maniwala niya, may gusto naman na yun. Natitikman ko ang luto ng aking kapatid. So nga hindi ko pa natitikman yung luto niyan. Pritong itlog nga. Pritong itlog, yan. Pritong talong, ganun. Hindi mo. Sinangag, yan. Yung mga ano yan eh. Yung mga best ano yan eh. Sinangag, pritong isda. Pang ano lang yung pang... Pinakamahirap na mahirap niyang ano, niluto yung ano, kape. Sino matangkad yung nangyari? Ito yung isang kapatid ko rin, no? Ito yung lalaki. Yan, si Budoy. Budoy, pero Doy. Dol. Bising-busy dyan tol, ah. Bukas pagupit tayo. Walk niya. Kanyang hiramahan. Hindi nga, nagagalit nga yun. Kaya nga ako na lang nagsisimula. O, yun yan. Si Kuya! Ay, hindi nagchichismisan nyo, ha? Ha? Mamahiwa ka buninay, ha? Bakit po ninay pangalan na? Wala lang. Ewan ko kay Papa, ba't ba buninay yan pa? Ba't ba buninay Hindi pa? naman bunina yan, hinay lang yan. Ay, nay. Sino naglagay ng Nakalakihan na lang na tawagin buninay. Bago kanya-kanya naman tayo ng nickname, eh. Pangalan eh. Nakamit sa baba, palayaw. Kanya-kanya naman tayo nickname. Paala mo ka ng palayaw ka? Muka. Ito, si Muka. Buninay. Ako wala. Ganda ng pangalan. Ako wala akong ano, wala akong nickname. Mukha pala sabi ni ate mo nini, si ate mong nila, no? Baby girl, Kaya silang bilugan ng mukha. Naging nainay. Yun, yung kapatid ko pala na may pamilya na rin, babae. Ngayon, syempre, hindi na makasama dito kasi may pamilya na yun. Sana makahanap na agad kami ng ano, mapwestuhan ng negosyo para dito kasi malapit school dito sa amin. Isang pagkagising mo, nandiyan ka na. Isang ano lang, taglitan lang. Kumuha ka mamaya, pangulam. Hindi ano. Tapos, ayun, ano yan, yung mamarinate mo pa? Princess? Ang galing nga. Ha? Kawali ka na ba? Oo, kawali na lang yan. Diretso lang. Ba't yung mga ganito dito? Wala kayo malaki kuyang kawali? Ano, no? Sabi. Gusto mo ngayon nasa baba, be. Yan, no? Mag-iwan mo na. Makakatikim ako ng luto nila. Wala na. Laos ka na. Laos at dami pang nagkakantara pa kay papa mo. Tayo tayo dyan. Magbabalak pang magdagdag talaga. Pagkatanda ko lang yung bagyo nung nakaraan nasa ano, Visayas, ah. Wala yun na nasa Taguig. Nag-video natin sila. Yan, Kuya Amak, napapanood mo to. Si Kuya Amak, hindi ko pa rin din nakita ng personal. Sino ba yan? Si Charmen? Sino? Yung ate nila? Charlene. Charlene.
Tsaka yung ate ko pa sa Papis, wala, di namin alam kung ano na yun. Princess Charlotte. Pares tayo may mga si. Yun naman, yung lalaki, si Charles. Yung bunso. Yung Charles lang yun, Charles. Isa Christopher yung bunso. Yung sino? Dami. Christopher? Christopher, yung bunso. Yung bunso sa 16 pa ho yun ano, makukuha kasi may may school. May school po. So, kaya sabi ni nung mga lola doon, huwag na munang kunin, tapusin na daw ang pag-aaral. So, yun na. Tapos dito na lang sila i-transfer. At least, buo na kami. No? Pero di ako nagulit dito. Nan? Ang kulang na lang yung mga boyfriend nilang dalawa. Nagawa ka na ba? Huwag kang sigurado. Kinikilig ang Kinikilig. Joke lang. Ito, Ayun, meron, ito, my day na to eh. My day. Ang pangit naman ng jowa. Hoy, ano to? Muy. Ano yan? Ano to? Ha? Ano yan? Hoy, halika rito. Psst. Tinago, nilayasan ako. Ewan ko kausapin. You know? Sarap po. May tanong ano, Uyo. may na yan sa laban. Ay. Kuya, mamaya. Ay, hindi ako marunong magluto nito. Ngayon ko lang nalaman yan. Hindi kami Oo nga. na marunong yan eh. Oo nga, hindi ako marunong yun pa. Ginihina. Ano ba tawag yan? Pork stick, di ba? Oo. Steak. Bistek. Ano yan, Silbert Bautista. Bistek. Basti naman yan eh. Pinsan na rin yun. Condolence po sa kamatay lang na joke. Hoy! Nakatay ko. R.I.P. Minsan papa, pag magjo-joke ka, kalabitin mo ko para para naman maano ka namin, masalo ka namin ha. State daw, Helbert Bautista. Ano? Bistek? So, layo nun ah. Ang kulit Kaya yun. kayong apat. Wala, busy pa si Buboy. Alam mo natin, seryoso siya, baka manapak yan. Tsura, may tsura. Kaya nga eh. Kung ano yung mukha ni Clarence, siguro pag lumaki ganyan. Mukhang mukha eh. May sakit lang yung kamukha niya yung kapatid ko na ano eh. Isa yung bunso. Pero feeling ko yan ang pinakamatangkad sa lahat. O kaya si Tam Tam. No, Kasi paano? bata pa. Baka yan ang pinakamatangkad sa lahat ng magkakapatid. Kaya si Tam Tam. Mahaba sila sa salta. Si Tam Tam. Wawa naman si Tam Tam. Dito rin nakasama. Ang dami namang kalamansi niyan. Sarap yung pag maasim. Masarap pala pag maasin. Di sana inano nyo rito sa kilikili ko. Gago! Dito natin. Kailangan ni Kuya kumita. Ang tagalin mo si Dato Puti. O, diba? Ah, May sponsor. Dato puti. against Ilaw eh. Oh. Ito bilog-bilog lang. Tapos ganyan na rekta ng pakuluyan. Guys, di ako marunong magluto ng ng ganito. Iba din yung luto ni tatay ng bistik eh. Hmm. Hindi ganyan. Alam mo, kadalasan pag nagluluto ako niyan, napupunta sa minatamis. Yung Kasi may asukal eh. hindi. Yung may luto talaga yung matamis na ganyan, pero hindi ko na iniiwa. No. Hindi, hiwa. Hindi ko Kala- na iniiwa ng ganyan sa nagit. Kala ko yung luto ni namin na lagi may asukal. Adobo, may asukal. Nasa ng asukal yung bis na ano eh. Ha? Opo. Sarap. Sabi ni Princess. Hindi pa nga ako kumakain, ako pa yung pinagluto. Di pa Ba't hindi kayo nag-almusal man lang? Di man lang. Alam niyo guys, sa Bataan, binigyan ko si Papa ng 2,000. Na-short sila, buti ka mo, may 300 pa to daw. Kaya daw nakapamasahe sila. Nakabangay ako kanina.
Di ba? Mahal ba yung ano ng... Bago, Alam mo- sabi ko nasa Pasig na sila, ba't wala pa rin? Nag-uusap na kamo kami mag-ama. Sabi ko na ano kaya, i-chat mo si kuya mo, mag-taxi na lang tayo. At tinatanong ko siya magkano pera mo pa 300. Sabi ko, Oo, kayang-kaya na yun. Oo, kasi 150 lang, okay na yun eh. hindi, nagtanong ako magmula sa Pasig, ano daw, hanggang dito, baka mga 700 Hindi daw. oh, Kulo-kuhan. 150 lang. BGC nga eh, 150 Pupunta nga ako lang Santa Ana, Manila eh. Dapat pala kanina nag-taxi na pa tayo. 400, 500 Mas mura. naman. Kanina pa sana tayo maaga. Grabe naman siya. Pero mas mura kapag jeep kasi ano. So yun, tamang linis kami dito ngayon sa taas kasi hindi kami magkasya dito. Kaya yung mga Durabox na nandyan, nilagay namin muna rito sa likod. Yun o. Yun o, yun o, yun o. Yun o. Yun. Ha? Init. Ano kaya to? Hirap pag maliit ang bahay, no? Eh, ito pa pala ang gamit ko. Tingnan ko ako may nakikita ako. Lero. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Talagang sulit, ano man ang iyong problema. Kapag siya ang napanood, ay talagang iyak tawa. Marami nang natulungan, marami pang tutulungan. Iba kanyang dating, sakit sa tiyan, lahat ng kalokohan. Alam mo na, kapag siya na nagpatawa, kapag siya na nagbibigay ng saya, talagang kakaiba. Mawawala ang iyong pagod, hindi ka na mapapakamot. Mapapalitan ng ngiti ang mukha mong nakasimangot. At sa pagtulong talagang maaasahan, kahit ikaw ay nasan, ay di ka hahayaan. Ganyan si Jay Guevara, di ka pababayaan. Paiiyakin, pasasayahin at lagi kang tatawa. At lagi siyang nandyan kapag kailangan mo. Mabuti sa kapwa, mabuti ang puso, magpapasaya para sa inyo. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Pagtulong sa kapwa ang laging hangarin at layunin niya. Hindi magbabago at di magsasawa. Pagtulong sa pamilya at matatanda, laging masaya at laging maligaya. Harutan at tawanan, kalimutan ang problema. Alam mo na, wala nang iba. Jay Guevara ang magpapasaya. Kahit anumang pagsubok ang dumating, laging magniningning. Basta sa kapwa laging mabuti ang gagawin. Mga pangarap natin lahat yan tutuparin. Kahit malayo sa pagtulong lahat gagawin. At lagi siyang nandyan kapag kailangan mo. Mabuti sa kapwa, mabuti ang puso, magpapasaya para sa inyo. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagbabasaya. Araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay
inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. JG Bara TV, ang tunay na nagpapasaya. Malawak na ang aming higaan. Ito yung mga damit namin, gamit. Alright. So, ayun, natin na. Tinapos na namin ni Princess. Soon, magkakaano rin kami. Magkaka-mansion. Mansion eh. Yun, diba? Malawak na, Hindi na, dito kami, tabi-tabi kami dito, magkakapatid. Yan, salamat pala sa sa lahat ng patuloy na nanonood sa akin at sa mga sponsor ko. Shoutout din sa inyo, sa Team Biyaya. Yan, salamat mga ate. Yan. At ngayon, focus muna ako sa mga kapatid ko kaysa sa mga ibang sa ibang mga tawag dito problema na atupagin ko problemahin ko muna yung mga kapatid ko kaysa sa ibang problema. Pabayaan mo na. Hoy, ano yung pinaggagawa mo dyan? Yan, maraming salamat dyan. Shoutout ka lang Ate Baby Rebuta, Mami Melba Borns, Mami Rena Baher, Mama Gigi, Ate Loy, Ate Para, Ate Mel, Ate Naitek, Mami Bay, Ate Babes Arthur, Ate Melanie, sino pa ba mga nandyan sa Team Biyaya. Yan, shoutout sa inyo lahat at ingat kayo palagi. Di ko na kayo may isa, huwag na kayo magtampo. Okay, bye-bye, love you all. Muhammad, chup-chupin nyo, bahala kayo. Nagkatatawa dyan. Bye-bye.